So ngayon, sir, may kaming question na 5 question. Yan, kapag nasagutan niyo yung 5, yan, meron kayong Taraji t-shirt. Kapag yung 4 naman, meron kayong mug. Kapag 3, meron kayong ballpen. Yan. Game. Game, sir. Game, yan. First question, magkano ang wallet limit ng bagong verified na GCash? Letter A, 100k. Letter B, 200k. And letter C, 500k. 500, sir. Sure ka na yan, sir? Sure ka na dyan, sir? Sir. Ayaw mo na palitan? Ako na to. Ulitin ko yung tanong. Magkano ang wallet limit ng bagong verified na GCash? Bagong verified na GCash. Letter A, 100k. Letter B, 200k. And letter C, 500. 100k na, sir. Nagwalit ng question. Yeah, so letter A daw. Ang tamang sagot ay 100k. Meron ka ng 1 point. Okay. Second question. Magkano ang wallet limit ng lumang GCash account? Yung luma naman, sir. Magkano yung limit transaction kapag makipag-transact na? Letter A, 100k. Letter B, 200k. And letter C, 500k. 500, sir. 500k? Okay, hindi po. Dito 100? Hindi 100. Hindi ka papalit, sir. Ang sagot ni Kuya ay 500k. Ang tamang sagot ay 500k! Oh! Yan, okay. Third question. Yan, third question. Saan galing ang word na GCash? Letter A, smart. B, globe. C, token text. Smart, sir. Ay, nataka, sir. Ulitin ko. Saan galing ang word na GCash? Will you please repeat it? Letter A, smart. B, globe. C, token text. Globe. Globe, sir. Globe. Sure na yan? Sure na sure? Ang tamang sagot ay globe! Yan, ang galing! Yan, so meron ka ng 3 points. Kapag yung isa ay nasagutan nyo pa, meron kayong mug. Pero kapag lahat nagustuhan nyo, meron kayong t-shirt. Yan, galing mo, sir. Fourth question. Magkano ang transaction fee from GCash to GCash? Yan, magkano yung fee kapag magpa-transfer ka sa ibang GCash? GCash din lang. Letter A, 25 pesos. Letter B, 30. And C, 0. 30, sir. 30. Sure ka na dyan, sir? Magkano? 30. Final na yan. Sure na yan, sir? Okay, sure na yan, ha? Kung subukan, masisira ang buhay mo. Ang tamang sagot ay 0. Ayan. So, 0. Kapag nag-transfer ka GCash to GCash, wala pong transaction fee yun. Libre po yun. Yan. Kapag magpapa-GCash ka, wala pong fee. Yan. So, meron ka pang, pwede ka pang makakuha ng sponsor ng mug. Yan. Last question. Last question. Galingan mo, sir, ha? Magkano ang monthly outgoing sa GCash? Magkano yung monthly outgoing? Magkano yung pwedeng ilabas sa GCash? Yan. Letter A. So, merong tamang sagot, sir, ha? 500k. Letter B, 100k. And letter C, walang limit. Walang limit. Sure ka na dyan, sir? Walang limit? 500 na lang. Last, sir, last. Magkano ang limit? Ang outgoing ng monthly. Letter A, 500. Letter B, walang limit. Ano, sir, pag-isipan na mabuti. Sayang yung mug. Sayang yung mug. Ulit niya, sir. Ulit niya. Will you please repeat it? Lilin ko, magkano ang monthly outgoing sa GCash? A, 500k. B, 100k. And letter C, walang limit. Walang limit na lang, sir. Sure ka na dyan, sir? 100, sir. 100. Sure ka na dyan, sir? Sure ka na dyan? Yan. So, ang tamang sagot ay... Sir, sure ka na dyan, sir? Sure na. Sure ka na dyan, sir? Mag-isip mo na mabuti. Sure ka na dyan. Okay, sure na siya. So, letter A, 500k. Letter B, 100k. Letter C, walang limit. Yan. So, ang tamang sagot ay... No limit. Oh, yan. Okay lang. At least, meron kayong free ballpen. Yan. So, thank you, sir, ha? At thank you sa inyong pagsasagot.
We are committed to making things right. We will be diligently searching Tate vendor and awarding the correct prize. Thank you for your patience and understanding. Don't forget to subscribe and leave a like and click the notification bell for future uploads.